Ing inin eh. No, sa naman yung naong na ko, puro no. Ing inin eh. Anong budlat kung mata? Pumasok tayo dito dahil nagluto sila ng kalo-kalo. Every time na magluto ng ganito, masarap ito. Sudlin natin ang sulod dito. Ayan. Ay, good morning ma. Kumusta naman ang imong pagluto? Okay ra. Ay, mura na siya si Kuan, oh. Sandaroy. Si yung kulong bida sa Bagani. Si Sarimaw. Yan, nagluto siya yan. Paborito din namin yan, mga bata. Kami, yun ang ginabuhat ni nanay. Yan. Yung kalo-kalo, yung ano, yung nahibili niyo yung kanon pagkagabi, ngagikamang og butike, og lampor na sa ok-ok. Makain pa yan. Kaya ganyan, niluto niya dyan. Tingnan nyo ng pagkaluto dyan, ini, ganyan. Gikumot-kumot niya lang yung ano, kanon. Dapat pag magkumot-kumot ka sa kanon, ay hindi ka nang hunaw ng kamot para di na ka magdagdag ng asin. Hindi na siya nagdagdag ng asin. Tapos, igang kaayo, ang imong mantika, imong singot. Umahangad pa siya. Ayan, yun ang ano namin, yung giluto namin nga every morning. Yung hindi, akala nyo hindi mapupuslan yung tinughong nyo, yung mga dukot nyo, ing-inin niya, tsaka yung ano ninyo dyan, yung mga kanon nga, pag-ukab ni mo, naghigda na ang butike. Naghihigda yung butike sa kabusog. Pwede nyo nang i-apil yung butike. Baka hindi pa kayo nakatilaw niyan. Di ba? Pag-abri mo ng kaldero yung buntag sa'yo, yung minsan nakalimutan mo yung pagsirado ng tarong ng kaldero, kaya may bangag konti, wahingon yan ng butike, sumusulod ang butike doon. Diba, matitingala ka, nag-number 4 dito ang butike. Kung hindi butike, yung mga ok-ok, nandun ang ok-ok, kung hindi masirado, ano dito, naghinungita yung ok-ok doon sa ilalom ng kaldero. Ay, doon pala sa sulod, diba, naghinungitag bumuho ang mga ok-ok. Yeah, I am telling you, pag kayo, isirado nyo yung mga kaldero, kasi sumusulod dyan ang mga ok-ok at saka butike. Yung isang adlaw nga, hindi ok-ok at butike, ilaga ang nasa sulod. Pag ganan mo, pag open mo, sidlat din ang mata ng ano, yung ilaga, magsinigahay, magmata sa ilaga. Paunahan na ipakurat ng ilaga. Kung makuratan ka niya, makuratan yung ilaga. Lumulokso yung ilaga. Umuntol yung ilaga doon sa kaldero. Kaya hindi, yun talaga. Diba? Pag abri mo, makuratan yung ilaga. Sabi, mama, gumagano ng ilaga. Dumagan yung ilaga. Hindi mo madakpan kasi pareho kayo nakuratan doon sa pag-open ng kaldero. Ayan. Tingnan pagluto. Kumusta naman ang pagluto mo dyan, ma? Okay ra. Ayan. Ganyan talaga ang mga magluluto. Pakalami niyang mga luto dyan. Diba? Sasagulan lang yan ng bombay at saka ahos. Ayos na yan. Favorite mo ba si Barney, ma? Nga naman. Kabayulit mo. Bayulit mo ni mo suot. Ganun lang yung luto niya dito. Napakasimple lang. Pakalami na to yun ng kauno natin. Samok-samok lang tayo dito. Ayun. Ito. Nagluto ako dito sa akala ko radyo. Rice cooker.